Thank you for the thumbs up. Not junk. It's fruit. You know what's a fruit? It's fruit, not junk. Duh. It's not junk. It's fruit. You know what I'm saying? 什么玩意儿啊？哦，什么玩意儿？什么啊？ทุกคนชอชุนให้จะรอดจกหลัง not junk food. Takban yun. May takban yun. Pagkasal sa pakaron. Di ba yan siya? Pagkasal sa pakaron. Di naman yun. Nangyayag na kapagkasal. Ano yun yung pinakapagkasal? Ayun ba po? Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis ng puso mo. Thank you for that. Thank you for watching. 22 million here. Thank you guys. Thank you so much. How are you? Hi, madlang people. Kumusta kayo? Please give the thumbs up. 22 million here. Thank you. Hi. Naman lang comment. Thank you for watching. Poetry Sally. Hi, Poetry Sally. Where are you from? Thank you for joining me here. Poetry Sally. Sige na. What bilog means? I started. Thank you. Thank you very much talaga. Darahan na yun dito. Natag mo na. Ako naman. Taro nga kami. Hello, my love. Hi, Jerry. Thank you for the time, guys. Hello. Hi, Potri, Sally. Hello. Where are you from, Potri? My no English. Why? Why? Where are you from? What are you doing, Jerry? My Indonesia.
Staring at you. Oh, why? Sally Abidi. Hi, Bibi. Why, Bibi? Thank you. Thank you for thank you for joining me here. Wow, Bibi. Why, Bibi? Thank you for 26 million here now. 26 people. Thank you for the thumbs up. Thank you. Oh, Bibi. 60. What 60? Hi, Jerry. Thank you for the thumbs up. Thank you, guys. My love. My love. Wait. So, my love. There's only you in my life. The only things that try. Hi, baby girl. Bobby Muhammad. Hi, Bobby. Jayami to what means? What it means? Sally Abidi. Thank you for joining here, guys. Thank you. How are you? I'm fine, Bobby Muhammad. I'm fine. How about you? How are you? Me, I'm fine. I'm good. I'm very good. So, such an asba. What asba mean? I cook. Okay. You cook. You know how to cook. That's great. You know how to cook. What you cook? What are you cooking? Cook. What? Right. You like Nike, baby? What? I like Nikki. I like Nike. Oh my God. Don't be nice. No, be nice. Hindi makatiis. Hindi talaga makatiis. Sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. Sorry. I'm sorry. Don't I've fallen for you.
Sino nga ba siya sa puso mo? Na kaya mong saktan ng tulad? May pagkukulang ba ako? Kung saktan ng puso mo, sino nga ba siya sa puso? Magkag Kaya nakaklas ko lang. Ay, sige lang. kulang at kulang ba? Di pa ba sapat? Ay, nagkawalaan na sila. Ano nangyari sa inyo? My God. Nagrelayas. Sa nagrelayas. Dararataratang, di pa ba sapat? Inubos mo lang. Panahon ko sa'yo, ano gagawin? Who you talking to? I said, where are the people here? I'm talking to the live, my, where are the people they live? You live, oh my God. Thank you for the thumbs up. You only here now. Where are they? That's weird, really. Really weird. Mati ka na ba mo? Liwanan mo yun, kuya. Ang answer ay We're beginning, they will come back. Duh. Duh. Kung
ko ang nararamdaman sa punan. Di welcome back na. Thank you. Bumalik sila. Ba't ganun ang word talaga? Ba't ganyan? Tapos biglang boom, biglang madami, biglang mawala. Parang weird. Naruduhan ako. Tapos kukunti, tapos biglang nagdadami. Ang weird. Ganon. So weird. Ang weird. Sabi. Anong sabi ng magagandang babae? Walang ginawa kundi sakta ng puso mo. Hindi yan totoo. Subukan mo akong mahal. Sinasabi. Ay, kakatya. Nabutan na kita. Ay, Sakta ng puso mo. talaga ba pinagkagusto sa iyo? Nagbayo na yun. Subukan mo akong wala, nanonood lang sila. Nanonood lang kayo. Share. So, nakakulay ba yun? Nabado? Multo? Multo. Multo. Di ka pasabot. Multo. Multo. At nabado ako. Oh, di pa. Ay, dari. Sabi ng dari. Paabot yun. Iniiwan lang. Sinasabi ng magagandang babae. Okay. Walang ginawa kundi Yan mo kasi na. ang puso mo. Hindi yan totoo. Letra ng S. Come on, coffee. Let's coffee, guys. Kape. Alam ko. Alam. Coffee mine. Coffee tayo mine. Sa gato. Ano kayo meron? Walang ginawa Sa Diyan. kundi sakta ng puso mo. Silvana. Hindi yan totoo. Naruto. Basket. Naruto. Ano? Hero. Ano? Layla. Layla. Ako man na. Sisi, ikaw. Say Mary. Oh, di mo alam na kung baro ganito na ha? Ano ba daw? Nakili? Ako naman, Hanami. Ay, Silvana. Argus. Fanny. Argus. Thank you for watching, guys. Thank you so much. Uno. Who's watching? And thank you for the thumbs up. Tignen. Il. Bayo. Sad. Kawala na umikot na. Oh my God. Hindi ko man. Sige. Sinong may sabi Ako naman. na ang magagandang babae ang ginawa kundi sakta
ng puso mo. Construction worker ka ba? Ikaw naman. Subok ko. Wala man galingan. Pero ay maisip. Pag-ulit. Alasan. Abal ka ng tangsan. Na. Balik ka doon. Balik ka doon. Nine. Number what? God, what? What team? Tang, pakasturingan. Babies. Babies. Walang ginawa kundi sa puso na. Hindi ako sa sinong may sabi ay magagandang babae Ihayabusa. ginawa kundi sa puso Tapos si mo. Faye. Pakiyaw. Oo, nag-joke. Babies. Karilimutan. Ano? Sipa ang sa sisyo. Hindi yan totoo. Ayun pala na ba? Subok kong mahalin. Judra. Sinong may sabi na ang magagandang babae na walang ginawa kundi sa puso na. Hindi yan totoo. Ang nagtatalibo nga na nagdadagdag ang buhay. Kaklase mo na. Kaklase mo. Eh, pag na, no? Pag may bakla. Sinong may sabi na magagandang babae. Ako mga mali. Ako gwapo na kabutan. Roblox. Ako gwapo na kabutan. Roblox. Ako daw. kundi sa. Ay! Tayo na. Guys, stop or live. Hi! Oh, hindi ko naman intindihan. Arabic, ayun o. Russian language. I don't understand words. Away siya. Can you speak English? You know, you know. Dapat yun. Yun ang sabi ko. Hindi na ako. Sinong may sabi Hindi ako kayo mo. magagandang babae? Hindi yan. Suryan, ibang taong ang pangkiyan ay naglayo. Sa Ano si ano ba? Nan. Si Masha ba? Ay, sakat ka na. Sabi, Nakanda ka na. magagandang babae. Oo, pagod na ako. Pagod na ako. Ikaw naman. Ikaw naman. Ay, tayo Wag na. kang tahimik. Nakanta ka na. Tahimik, kalmado, oh my God. Where are you guys? Ang pangit nyo kabanding. Ay, Dadami, mawawala, aalis, dadagsa. Oh my God.
like that. Meron ganyan. Ikaw. Well, mabi, Ouch. Sakit. big man, binis. Natubay nga na. Ay, si I don't ano? understand the guys go to the far ugly girls that are trashy but not so good beautiful with girl with what? Julius Gaetana. Wow. Hi, Julius. Musta? Okay lang, Julius. Ikaw, kumusta? Glass. Kumusta, Julius? Taga saan? Ay, walang ginawa ko. Okay lang. Ang dati na kanta, sa letra. Sa letra ng K. Kita ka. May asawa ka na. Ako'y Asawahin pa lang. Sumasya. Mag-aasawa pa lang. Mula. Kundi saktan ang puso mo. Julia. Julius. Julia, English, please. Julius, can you speak English, Julius? Julia. Thank you, Julius. Thank you, Julius, for joining here. Salamat sa pagpunta. Salamat. Mukha man ang pag-iinap. Marunong ka Gasiyas. Punta si Gasiyas. Taga ba? Nagsahay sa Sigap. Ah, sorry, Andrew. Iba ng panahon. Kahit pangit ngayon ay nagloloko. Di lahat ng magaganda ay sasaktan ka lang. Minsan kung sino pang walang karapatan ng ganyan. Kaya wag mong husgahan kung di mo pa nasubukan. Kaya di lahat ng magaganda ay sasaktan ka lang. Di lahat ng magaganda ay sasaktan ka lang. Surya Rui, ibang ng panahon. Kahit pangit ngayon ay nagloloko. Di lahat ng magaganda ay sasaktan ka lang. Minsan kung sino pang walang rapatan ng ganyan. Kaya wag mong husgahan kung di mo pa nasubukan. Kaya di lahat. Charot. Ano ali, puro Uy, bakit marunong mo sabi sa akin? Uy, ano yan? Di maation yun na ano mo. On the line. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. And I thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be here with forevermore. Mango. Darating ko siyang kasama ka. Kakasalubong man lang. Hi, Michael! Oh my God! Michael, bonjour, coucou. Coucou. Tout va bien. Motivé, bien. Tu chantes. Tu chantes. Très bien.
what it means in English. Merci beaucoup, Michael Toya. Merci beaucoup. Merci to. Merci to. Mas. Mas. True. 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 Jungkook ka na nga. Kumay. I thinking about people falling in love in mysterious way. Merci beaucoup, à bientôt. Je te fais des gros bisous. Bisous. Bisous means it's a kiss. It's a kiss, I think. Bisous, trop bien. À tout, suivant. Suivant. La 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 la. Kakasalubong man lang ba't parang kay damdam ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ko sa aking nais marating. Nais ko kayong pasalamatan, kahit man lamang isang awitin. Tatanda at lilipas din, ngunit mayroong awitin iaalay sa inyo. Alaala dahil di ko na naisipan ito na mayroong nagbago sa loob ng puso mo. Why? Yes. Sama mo pa sa ringan. Sama mo pa sa kayo pa. Dahil magbubultag yan sa Forgive me. I don't know what to do. Kulang na kulang ba? I think I need to stand. Tayo mo kayong skin. Tayo mo kayong skin. Skin star red skin yan. Pag nasa inyo sila. Lumito ko yun sa laki ko punta ko. Tundukan. Dahilan kung ba't ako Sorry. I'm sorry. I'm sorry, my love. If I broken your heart last night. To each other. Oh, merci beaucoup. Merci. Thank you for the thumbs up.
Merci, merci beaucoup. Electric fan. Electric fan eh. Amin na yung charger mo. Mas di ko alam kung tama ba ito. Ilisan ako upang maintindihan mo ang buong sa puso at isipan. Pipilitin kong kalimutan ka hanggang dito na lang pilit ko man ipaglaban nating pagmamahalan. Ito'y baliwala sapagkat ako'y iniwan. Napitin kong kalimutan ka hanggang dito na lang pilit ko ipaglaban. Bakla din ako yun. Hindi pa man ako matulog. Matigtak ko. Sige na, Gab. Ako na yun. Okay, maglimang kabado. Bago ka magan. Sarado ko na yun, hindi ka na makabalo. There nights and I can help but cry, and I wonder why you have to keep me. Why did it have to end through song? And I'm wondering why I'll have to leave. Keep me. Tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely when I saw this love will never end? I let it go with you. Goodbye. Why did you have to enter song? I'm wondering why you have to keep me. Where are you na? Nasaan na kayo? Marulayason man. Marabason. Sorry. Nasipuna.
Thank you for the thumbs up. Here. Thank you. Thank you for the happiness and faithfulness. Thank you. Thank you for the love. Mm. Mm. You, I'm alive in the symphony, the sing. You, 10, 20, 20, 20, Nantok na ako. Ano ba yan? The runny nose. Di mo naman na ka maluto. Maluto ka ni dahil luto. Init. Ang kabaon. Hi, thank you for the 3 million here. Tatlo na lang ang natira. May bumabalik, may sumisilip, may nagbabasa. Patingin-tingin, ligaw tingin. Patingin kapag kunyari. Okay. Aray ko. Bye. Thank you for joining, guys. See you later. Bye. I love you. Thank you so much.